Welcome back to my channel at nandito tayo ngayon sa video na to kasi pinagtipon-tipon tayo mga kapatid ko sa suso. Palamang kaya mo tong kinlik tong video na to kasi parehas tayo ng pinagdadaanan. Hindi ko siya sasabing disadvantage because love your body, guys. Kung ano meron ka, ipasalamat mo yan sa Panginoon. Pero, hindi rin natin minsan maikakailang medyo hassle siya, no? Sa mga panahon na may mga damit ka na susuot kaya lang hindi mo masuot kasi nga malaki siya. So, in this video, I will be showing you guys my bras. Ano bang tawag dito? Bra haul? Bra collection? Bra essentials? Hindi ko alam kasi parang wala pang gumagawa ng video na to. Pero kasi, ang daming ang daming nagtatanong sa inyo sa Instagram kung paano ko nagagawa yung mga ganong bagay. Kung interested ka, kung saan ko nakukuha itong mga bra na to at saan ko sila pinagbibili, please keep on watching. This is not a sponsored video. It's just that sobrang hirap maghanap ng bra na pwede sa atin. Kasi lalo na sa ating mga Asian, majority sa atin mga petite yung body. Kaya mga local, yung mga readily available sa department store, hanggang cupsy lang sila. So, hindi siya friendly to all body shapes and sizes. Ang huling cupsy ko yata, college na ako siguro naging C. Ito yung pang everyday ko. This is from La Senza. I usually wear pala yung full kasi meron yung mga half lang. Nung nag-full ako, mas may support siya. Magandang investment talaga kasi to. Kasi mararamdaman mo kapag hindi maganda yung support sa'yo eh. Parang nahirapan ka gumalaw, masakit sa likod, lalo na ako, nagme-makeup ako. Kapag hindi kami pantay ng client sa upuan, nakahukot, ang sakit talaga na sa likod. So, kapag may support, mas mas relax ka, mas kaya mo within the day. Wala na siyang pads sa loob. I mean, wala na yung parang pang-push. Hindi ako gumagamit na ng push-up bra kasi masyado na siyang masikip. Ang tawag nila dito ay yung So Free na collection. Di ba pag pumasok tayo ng La Senza, usually kasi parang wild yung mga colors nila. Pero, pagdating na sa D section, sa size natin, wala na silang mga parang glittery, mga wild na lingerie nila. Hanggang hanggang capsy lang yata yun available. So, I'm sad kasi imbes na nakakapagsuot ako ng mga may diamonds, ganyan. Wala. Natira sa atin yung nude pink. Ito na yung pinaka-colored, yung pink. Tapos white, ganyan. Parang nakaka-baby bra. And then next, ito naman kapag medyo low cut na yung top na sinusuot ko. Okay lang naman sa akin magsuot ng low cut, pero pag medyo siya, kunyari, night out, syempre parang hindi ka naman na conscious sa itsura mo. So, bubuka lang lalo siya, 'di ba? So, I wear this kind. Para ito medyo bedazzled siya, guys. So, para kahit bumuka siya, yung low cut mo na top, medyo covered pa rin siya kasi malapad yung ganto niya. Same siya nung isa. Medyo parang mas lang to. Mas parang bralette type. So, maganda pa rin siya. Kanyari, sheer yung top nyo. Maganda pa rin siya. Stylish pa rin siyang tignan. Ayan. This is called, So Free pa din, pero iba yung style niya. Next naman ay yung aking mga seamless. I usually wear this kapag sobrang hapit yung shirt sa mga clothes. Hindi siya parang sobrang bakat. So, ito lang yung style sa La Senza na seamless na meron sa size natin. This is called Diva Demi. Same na to ng cup size. Pero, mas full pa rin yung mga nauna kong pinakita. Medyo manipis siya dito. So, parang feeling ko, hindi siya ganun ka-supported sa akin. Meron siyang parang ganito siyang lock. Ayan. So, pwede mo siyang gawing racer back. Kunyari, kailangan haltered, yung mga ganyan. May support ka pa rin na hindi nakikita yung straps ng bra. And then, you all guys have been waiting for, ito na yung mga strapless ko na bras. Honestly, ang last sizes kasi ng La Senza for their strapless bras ay hanggang 38C lang sila. So, ibig sabihin, this is a cup smaller than what I really am. Pero since strapless nga sila, syempre, I don't advise this to you guys. Kasi syempre, hindi niya nakukuha yung totoong support na kailangan niya. Wala kasing choice talaga. I mean, hindi pa ako makahanap ng bra na brand na
pasok sa kailangan ko, like strapless, ganyan. And actually, it makes sense, you know, kasi kaya siya hanggang silang. Kasi hindi naman talaga kaya i-support ng strapless bra yung mga D and above, diba? I don't know. Or talaga bang hanggang silang yung dahil nasa Pilipinas tayo? Hindi talaga ako sure. Yun lang yung naiisip kong bakit hanggang silang yung meron na strapless. Ito siya. Half cup lang siya. Sobrang laki ng difference. So, parang ang matatakpan lang yung sa may, you know, ano na yun guys. Merong parang sticky. Hindi ko alam kung anong tawag, anong material to. Parang sticker na hindi ko maintindihan. Kumakapit talaga siya sa skin. Hindi siya nalalaglag. Though, medyo uncomfy talaga siya kasi parang hindi mo mapipigilan na ganong ka, yung i-up mo siya. Pero hindi siya katulad ng pag tumalon kang isa, bye! And hindi siya talaga fully nalalaglag, ganon. And ang gusto ko pa dito, meron siyang wear. So, may support siya sa side. So, kapag sinuot mo siya, nasasalo niya lahat. Ganon. Sana naman, no, La Senza, baka naman. The Show Off, yun yung pangalan nitong line na to. So, yun yung usual na style ng bra ko. Kung pag may mga alam pa kayo mga bilihan ng D cup and above, i-chika nyo naman sa comment section kasi gusto ko rin ma-check kasi naman para may iba akong options na may mga wild colors pala sa ibang mga diba? Alam naman natin na Marks and Spencer, isa siya sa mga brands nagki-cater to big boss. Bumili kasi ako sa kanila ng may wire. Tapos, sa harap yung lock. Pero wala pa tong parang 1 year sa akin. Una nadali sa kanya yung sa wire. Lumalabas na siya. Tapos, eventually, nasira na siya. Natanggal yung parang lock sa harap. Sayang kasi ang mahal din talaga ng bra sa Marks and Spencer. Tapos, nasira siya agad. So, yung La Senza, mga bras, nag-range siya from 1,600 to 2,000 plus. Pero, madalas kasi nagpo-promo sila para sa size natin, sobrang hirap talagang maghanap. So, kung pag naabutan nyo na may sale silang ganun, bumili kayo agad. Kasi ako, ganun ginagawa ko. Pag nakikita ko naka-promo sila, super bala talaga ako. Hindi ko pa na-try yung magsuot ng mga parang sticky, tsaka yung viral na dinidikit lang, tapos isinizip sa harap. Kasi yun nga, feeling ko, kailangan ko yung support sa likod. That's it for me. I know this is so TMI. Sa totoo lang, medyo na-awkward nga akong pag-usapan. Pero kasi pare-parehas lang tayo dito may mga ganitong problems. And I'm happy to help you. Sana may mga marami pa na mag-cater for the bustier girls dito sa Philippines. Kasi ang hirap talaga guys. Gusto namin pumorma. So that's it for my bra haul collection. Thank you guys so much for watching. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on my socials, HelenOnFleek. That's on Twitter, Facebook, and Instagram. See you guys on my next video. Bye! Don't forget to subscribe!